So what's up mga Aji, you know? Sa video na to mga Aji, so makikita nyo dito na pupunta tayo ng Gensan. So tumulong ako mag-select ng mga gagamba kasi pinadala natin sa Manila, no? Then siguro abangan nyo mga Aji yung salpukan, no? So pinopromote na namin yan. Ngayon pa lang, inuunahan ko na kayo. Abangan nyo sa salpukan, magbabangga kami ni Kadagit dyan. So basta abangan nyo, maraming event dyan, di lang laban ng normal na gagamba. Meron yung salmon sa salmon, Japan versus normal na gagamba or salmon, saka ano, basta pinakamaganda niyan mga Aji, abangan nyo kaming dalawa ni Kadagit. So yung link nasa baba, tumatanggap ako ng mga sub-agent ngayon. So yung link nasa baba kung gusto nyo mag-sub-agent and gusto nyo maging player. So yun, talpak-talpak na. So yun, nandyan yung link, enjoy nyo yung video na to. Ko lang yung kaha doon kayo, magpili na ako dito. Bossing, TM oh, ganda oh, grabe. Parang salmon na yung paa, sobrang kapal, sariwang sariwa boss. Oh, ganda oh. So ito mga Aji, ginagawa namin dito. Ayun oh, nag-repack kami ng gagamba. Sama ko siyang kila Alex, partner ko to sa gagamba. Ayan oh, dalang kami matalo yan pag magkasama kami dalawa. Hinibra style. Hinibra. Abansi kami, abansi. Pag nakauna kami, kalma. Ayan, diskarte namin yan. Pag yan kasama ko sa gagambahan, madalang kami talaga matalo. Ayan mga Aji. Maraming OS dyan, no? Hindi na namin ano yun yung super or jumbo dyan. Diretso na namin yan. Kung ano man yan. Boss, may nakita din ako mga tersira, boss. Kumuha kami ng tersira. Kasi alanganin yung bilang ng gagamba, ilan lang, no? Ayan, boss, oh, may mga tersira. So makita nyo naman sa kamay ko, boss. Parang TM na rin ng Tagalog. Baka mas mahaba pa tong mga paan nito. Kuha namin. Ayan, oh. Tapos may ibang bundat na sinama ko. Pero sige lang, boss, inano lang namin to. Kasi alanganin talaga yung ibang gagamba. Pero sunod, lahat na dito, boss, na magdating na malaki. Wala nang palya to, boss. Kunin natin lahat. Para dyan natin padala ang padala dyan. Ito, tersira to. Ilan to, boss? 54. Tapos meron pa doon na plastic na, boss. Ang reklamo. Boss. Gagamba, boss, oh. Yan yung laki ng gagamba, boss, oh. Kapal. Okay. Ayan, oh. Ayan. May mga bundat. Itong bundat na to, magpatak lang sa'yo to. Good size to. Kaya mataba kasi. Pag nang itlog, liliit ng unti. Haba, tignan yung iba. Ayan, oh. Ito yung malalaki, oh. Tabi natin ito. Diyan muna. Yan. Yung mga kalabaw, yung sizing. Good going OS yung mga sizing nila. Good going OS yung mga sizing. Yung iba OS na. Yung iba may mga jumbo size pa, no. Okay. Kita. Mga TM, halo-halo na to. Ito, kalabaw. Sana mabuhay to ba? Malaking gagamba to. Mag-itlog pre ba? Pre, dagko nga damang, di ba? Yung itlog ni siya. Oh, ang gilo. Oh, no? Dagko kayo ni ba? Mag-itlog ko man na. Oh, sabi ka laki ang gilo. Yan ang maganda pang derby. Pang mag-itlog. Oh, pang mag-itlog to. Kami kasi, nang ginagawa namin pang derby namin, no? Patagalin muna namin, patandain namin yung paa niya ng konti para matigas ba? Jinsan abi, medyo lunuhon nabi ang jinsan ba? Kailangan eh, 5 days gid siya. 5 days gid siya nga patig-ahon nimo. Puta yawang kapatay. Wala eh, mas gulang na namin sila. Tindis na sila. O mas gwapo man ang tindi sabi nga damang, mas dugayon nimo. Di gid siya Tingka ba? Basta-basta mag karya. Yabi nga gagamba. Halo-halo na to, boss ha. Ano? Halo-halo na nila. Lalaking gagamba. Kakapal. Yan, boss. Halo-halo na to. Bilangin na lang na mamaya ilan yung OS dito, ilan yung good, ilan yung TM. Sunod dito nga dami. Oh, separate na niya. Pangpaon mo Alsada, Pangpaon mo tanan ko na ganiya. Alsada, Kasi Darasi. makaingon mo nga gitong paksi ba. Mm. Pangpaon, hindi mo pwede ko gini i-repack. Oh.
Ay, yun yung gikan sa hunter. Inani din yung gikan sa hunter. Oo. Na Pero kabaw man kahin no, nga daghan gid siya reject hen no. Ari ding gagmay niya ba ari oh. pero mabalaan ninyo ba nga inana ang gikan sa hunter kaya yung gusto uban, yung gusto sa uban. Gikan nyo daw sa hunter nga damang kung gikan inani sa dito. Ah. Yes. Sila kabalo nga inana ang itabo. Kaya ang daghan gamay no. Oo. Tubos mga TM size na. Pero damang yung 5 days git pa sa ka. 5 Yung mga TM size na buso. 4 days, 3 days ang bakit. Oh, sa totoo lang. Ito may mga derby size buso. Pero pag lampas na Mga class A na mga dayo-dayo sila. Kaya na. Kaya yun sila. Discuss siya din eh. lamang na sila kayo eh, press ka kayo. Ah, lamang talaga. Fresh masyado boss yung mga gagamba boss. Ganda oh. Ang Dito dati di ba ginasilik na lang nimo? hunter. Oo. Yan ba? Kuha nyo din. TM. Inani kaya punto mo damang. Pero gisilik lang mo pa Kuha na. nyo nagsilik. Kung bali na gusto damang. TM size. Pangit man ito namin. Iba good size yung nandun sa ano. Pero going good na to. Malaki na rin to. Eh, namagod namin. Haba. Sing, ito na lahat yung gagamba no. Halo-halo na to. May mga Gabi na tangkal dito, dito. marami Gabi na na kasi, talaga. gabi na. May mga tangkal na halo yung nandito no. Pero ito yung mga seleksyon, napakadami nito boss. Si Kamananggel, gamang Mananggel. Para i-agalaw natin. Dito yung Ito boss oh. diyan umpisa yung Yan. 415 na gagamba. So malalaki to siya boss. So yung mga bakulaw dito, malaking gagamba no. Baka nga dumayo kayo nito boss ng hakbite dyan. Bangga talaga dito yung mga seleksyon. Boss, hindi na ako nakaselect ng 10 piraso boss no. Na-busy kasi kami boss, 1,000 sinilikan namin. Tinry natin na at least ma-provide yung dapat ma-provide boss no. Binuha natin. Sige lang, at least 2 weeks pa siguro boss. Okay na tong sizing nito. Malimit na yung mga maliliit no. Yan boss oh, gabi na. So tignan nyo na lang to pag nagdating dyan. Ayan boss oh. Basta yun, halo-halo na kasi to boss. Pero tignan nyo na lang boss ah. Tignan nyo, okay na okay to. So yun. Uwi na tayo, uwi.